tinggal. Pagkakas kaya kalay nga ako ng lyrics ko. Second order. Ang tinatayo ng mga ng RIA, mga first order, second order. Pag tumali ka sa second order yung pinakamataas mo. Accuracy yung tinatawag na order. Ang pwede dyan, Jack. Ano yun dyan, sir? WF13. WF13. Dapat dinito pala natin yung tripod. No? Tilt check. Tilt na ba? Yan. Saan ang signal niya para sa midfield? Kung makita ako yung Ayan. pag-anak ko na. Ito, pag green, fix siya, okay siya. Pag nag orange, float. Pag red, single. Hindi, wow. Ay, basic tayo. Yung sinat ko ito. Tapos mo, basic tayo kanya. Non point. Import point from file ba? File, tama. Hindi, di pa pala na basic po. Bobo ang puta. Calculate. Yan, sir. So, Yung checking natin yan, sir, yung pupuntahan. 14. Hindi mo na ito i-base dyan. Halin, sir? Itong base. Hindi, dyan lang yan, sir. Dyan lang yan. Ito na. Okay siya. 30 meters, sir, dito. 30 meters. Doon. Kaso baka, parang may bangin. Bangin? Parang pababa na kasi. Hindi ko makita dahil may mga halaman. 30 meters. Yes, sir. Check pa lang yun. Oh, check pa lang. Bigas, ano ito dito TS. Ay, nakakachik ito lang ako. Magagabi na, nakaisa pa lang tayo. Di pala biro din eh. Pero tama yan, 13. Ah, sir. 13. Solve yung yung coordinates. Tama. Kapag yung pupuntahan natin to, sir, tumama, ibig sabihin tamang-tama tayo. Kaso hindi nga natin napuntahan eh. Guide mo kung kaya natin.
sir. Ayun eh. Yung sinasabi ko. 9 meters. Dito lang. Ayun lang. Oh. Hindi doon. Dito. Mhm. Ayun yung maniwala sa akin sa yung pinto. Ayun sir. Oh. Tol. Kaya lang check ulas sir. Ayun lang sir. Yes. Yes. Yun. Let. Susi yan. Kaila rin, drill. Na, wanda rin. Dito lang siya sir. Dito lang. Halo, ano na ito? Saan ba? Malati yan. Malati ya babo. Dito. Maginit ito sir. Dito pa rin. Delikado na ito. Malalaglag na. Baka may bulas na. Okay na yan, sir. Tanggal na lang, sir. Andali na, sir. Start na na zero. Okay na, Jay? SPT yan sir. SPT2. Ang pinamatinis ko nasa likod ko. Goods na, Jay? Okay, sir. 3.5 na, zero, hindi ba, sir? Ha? WTG08 SPT2. Yes. Shot ko na yan bago pupukan. Sige sir.
Dito ba? Bali yan. Ito. Di mo nagtrabaho, di mo pinapawisan. Nakakakit to. Mayaki. Android. Parang di ka magtrabaho, no? Sanay, no? Kami, kailangan na namin oxygen kanina. Hindi, wow.
TV chika eh. Ito pala TV. Ibig sabihin, nung dinatabase yung mga yun, para lang mapadali yung pag-search nila kung merong record mo o wala. Kaya ipiprint pa rin nila, eh nandun na nga, pwede na nga nila isang diretso sa printing yun eh. Kasi inis ka isa-isa yun eh. Durut me, cek durut me, durut me. Yan. Pin niya. Daan, index. Mas maganda yung daan dito. Malinis na. Eh, babalik pa tayo. Thirty-four, 32. 32.
Hmm. Tawag namin dyan po, sa duelo, kayo lang ang gusto namin makahawad. Doon sa Okay na yan. Let's go. Nananagit ang mga to. Hindi ko naman inaano, nananagit. Tingnan muna natin. $470. $470 pa.
348. Dito. May daan. 348. May paikot ba yan? Two. 222. Wala na kayong malit ang daan. 20 meters, sumobra na tayo. Ito lang. Ito. 14 buhat dito. Okay, ulit mo na ito. Yan. Pwede naman lumili dito. One meter. Yan. Medyo luwangan mo na ako. Tatayo nilingan mo. $37 is ito na. Bakal! Paano kaya nila na ituro sa dito? Paano kaya nila na ituro? Alin? Paano makakita dito, tatay? May computation. Sinukat din nila to. Sige. Sige. Kaliwa mo kayo, Jamel. Yan. 1.6. Konting tabas ko, sir. Pabangin na yun, sir. Kuya Jamel, no? Hindi tatamaan. Tatamaan yung kahoy. Harap na gano'n.
pa. Haluan mo. Konti pa. Hop, bubble. Atras pa ng 0.6. 60 atras. Up close and personal. Yung majesty ng nature. Pag wala ka dun, di mo picture, di mo makita. Net mass ang tawag. Anong function niya? Ano sir? Pag-radiation ng Basta window millimeter. Mapag wala pa pang technology ng drone na. para sa hindi mo hindi kayang mag-deploy ka ng drone tapos mag-stack ka. CPT-2. AI ang kailangan mo doon. Kasi Ayun nga, meron kang mga in-situ decisions na kailangan sa pagpapaan. Ayun, ganun nga. Kung saan nyo ito pwesto, paano nyo gagawin. Tapos, paano nyo ang dami niyang ang dami niyang option. buong computer yan. Yan. So, AI ang kailangan mo. Kailangan mo siyang Mahirap yung mabigat yung ano no, mabigat yung katawan, mahirap. Parang ako.
Dulas ha. Galing kayo sa butik. Ito na yung ahon. Happy na yan, check. Ha? Bumalik tayo. Wait eh. Salamat sa panunood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright?